Kano? Kaya oras na kami nagsambahan. So, narap Maria. Nagsasambaya. Ulan na ngayon, ulan na din yan. Ito, ano? Ingat asin. Baka pa, ay di kami ang ito man yan. Oo. Oh, magpumarik. Kung pamaray pa sila. Malando. Uy, kayo papalikat. Ay, di na. May tamang hipa ka. Diyan ko siya ipapalito. Seryoso. Ano mo, Jill? Okay, bayar mak min. Mangis, Jill. Pakai pa kau. Siapa? Di na kami ito mga dalawa nga. Ulin ka. Yan na kami minuwi. May nakapagpatay dado. Ang buhok na kami ganaan. Buhok na. Grabe man ang tao. Super. Hindi, makalira ko rin doon. Nanay ko na kayo. How ni motor niya dito? Saan kaya bandat?
Banusin tao, yari na kami regdan. Grabe banus. Tulan, malangkat. Grabe. Di pa lang kako iniwan na mo. Sana kayo pinagsiki mari pa mga da.